bukasan na lang natin yung pinto, no? Gilid. Tatansin yun. Sila mo na, pader. Mamaya. Ayan. Ang problema nito ay tumutulo. Ayan, may bakas. May bakas. May bakas siya dito. Tulo. Ito. Tsaka madumi na din. Madumi na. Ayan. Ay, sa baba. Dito na sa labas. Ah. Yan, madumi na din. Madumi. Tanggalin mo natin sa yan. Maganda yung ano nila. Kaya siya tumutulo. Kasi yung butas barahan na. Kanina may bahay ng butiki. Okay.
Ito, hindi to inverter guys. Hindi to inverter. Kaya na may capacitor. Record pala yun. Yan, binaklas na namin ng buo para talagang linis na linis. Hindi ka na pinatay. Libre, pwesto mo na yun. Saka mo na yung pinto mo na. Okay na? Oo, papasok na yan dyan eh. Ano yan eh, maano na yung pinto nila. Buhat mo na lang, buhat. Pabuhat. Ganyan din yung sa amin eh. Kaya alam ko eh. Bigyan nyo yung mami.
Mm. Hindi nila binuksan. Yan, parang bago.